Nainagin niya. Ay nakamulong niya mag-usos. In ra'aytum an tada'uni hatta arka'a rak'atayn fafa'alu. Hindi kato lang niya dahilan ni pa ako waktu sumbahan sa natman 2 rakaat na hinangan niyo. Dahilan siya idi, kasambayan siya. Namun yung kasambayan niya 2 rakaat. Atammahuma wa ahsanahuma. Kaya rayaw na ito yung pagsambayan niya. Pasalamat natin, hinapusan 2 rakaat na dunya. Tapos mga si Mambahayang, ang payalop na yun, kau. Payalop na ng mga mamunok ka na ito. Law niya, ama wallahi lawla antahun anni innama tawaltu jaza'an minal katli lastaktartu minas salah. Bang sadya lang niya, hibot lang sa pangkot Allah Ta'ala. Bang sadya lang niya, kung tagahalian, mag-angan-angan ka mo. Ang karena ako nagpahawa sa sambahayan, pasalang simbuwa kumapatay, pahawa ko pala ng sambahayan. Sa wala na nagpihaba, pasasin naman hindi siya mabaya, mag-angan-angan ng mga musyrik, mabuwa sa matay. Na siya ininahin ng sabab, ang kananaw na pikhi, bang in Muslim, kawak padusahan o paghukom singkadi maharos na siya gunoon sunat kina sumambayang 2 rakaat. Siya rin nakahinang sabab si Hubayb. Tapos mga sumambayang nampayang kat na siya, bitang na siya kahoy, bitaran na ba? Narihay ni amurain kaya doa niya pa Allah Ta'ala, Lawmi Allahumma inna qad ballagna risalata rasulik fabalighul ghadata ma yusna'u bina. Sabihin natin niya, o Tuhan na mo, sawun na tuling kami at pasampay na mo sinrisala sinrasul mo na pasampayalaw na kami hadlaw ini, kamahinat ini, bang uninhinang kamo si mga sakro. O sampaduahan niya biya, nakabuka Allahumma ahsihim adadan, waqtulhum tadadan, wala tugadir minhum ahadan. Amo na tihinat po siya nubos, anta siya, biyuno. Narukain kitab ng riwaya, wala sa inabuno nagminsan. Dahil kahantang, pagpang na yaman tabiang sin sakro. Kaya nawala ko nung minsan ni Maluhoy. Yakubay. Tama itong hinapusan. Si Yakubay, Ibn Adi. Nandiyan alam na reaction Rasul sallallahu pag ingat niya, dihating timog na ng mga sahaba, may mga katao. Alam na react niya, kato ipahati ba? Ya, kantang ispay ni simud sa Palambia humati bang nga tuling kahalan. Kaya nila sa nabunok na. Ini nilang damaka kaya mag-confirm naman. Na ang kakadto niya pa Makkah. Ubos kawakan niya rin. Ini jasa di kuan ito. Isyo ba? Yakubay. Hiwaran niya. Paghuwad na bihan, lang takyagutang napapalupa. Inagin niya, pawaka ilal ard, kantabad to kay rabay dubos biya. May siya bihan. Kasalin siya ini biya mga halom ba yun? Halom halik day sab. Batin siya rin. Simod pa lang, may permit niya. Iwad na ganun, kawaon na ba rin siya sa ibang kay dahon niya. Maus na ba namin hiwarang dihan, nahulog na palupa. Di mayo siya nagbalik, mga nanay hugang, mayroong nakakita ka niya. Pagbalik niya, wala na nagkawakan niya sa diba. Kantabos, tukay rabaid,
Wala siliman. ثم التفت فلم أرى لخبيب رمة فكأنما الأرض ابتلعته. Pagkatong ko lang yung magbalik, pag kita ako magbalik dihan, wayron lang yung bakas, wayron bakas. Di alaw nga sing kantang tiyon din lupa. Sambil lang na pabihawon, wayron kubol, di katudlo. Kubol kubay, sigmad. Ang buhay ni katudlo kubol na, azaharan ito. Nagbalik kita pa amir nila, hado kayong riwayat, long nila in amir, si Asim. Tungod isab ka na Asim ini, hawak to siya na huno, inatali sin Huzail, hirahang na sa binuni. Pasal, awon din ang mga ni Quraish, Kanajar, mga ang makabuno ka na Asim ini, pag inuman niya kaalakin, kulakub uhi Asim. Na suman uturan nila uwi Asim, kamo na in tiyaganan sila sin pusyukan. Nawala nila kaya uturan na natali nila suway na lang pasumungsung, kaya suway na lang yung mga luminduming hula. Dao at tayumsi. Pasari na lang na sambil luminduming hula. Tinagdumkuhan na ba? Abot na yun oktuon. Namigman lang na yun, tag-igman lang na sinamin pusukan yan, naantara ko man, uturan na ito. Lawan sing kitab, Paba'asallahu al-wadiya fahtamala asiman taghahadabi. Naraak lang na sing Allah ta'ala, wadi namin lihak. Amo ituin, kimawa kan asim. Narin na kaya nga tamang nakatukain. Niyumos siya sin lupa na sing gumi. Ni Asim. Naramikyan namin Hubayb niyumos din siya. Namating kisya sinamin unong katao yung Raji. Nariyan ay nasabuti mag-surrender. Atin sila nag-alati na tarak sila. Awan sinurinder, awan imatu. Na marikita nyo sa taruwa yung kisya. Amin, hadis di rumauna. Hindi niya tahon ni kaupat. Tahon ni kaupat, bulang safar. Naramik yan niya riyahay ni. Awan na isab, nakadto. Para Rasul sallallahu alaihi wasallam, nag-request na sa guru. Ini ni Abu Bara, Amir ibn Malik. Naging niya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ini enggak katuong kalong nga nagpara mga duat din kay mo, mga guro. Kalong lang niya tumay makalang sing ka-Islam mga tao himba ba. Na nagita na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bahanggaw na watulong niya. Inni akhsha alaihim ahla Najd. Bahanggaw na ko lang. Kasi namin, aw na ginatuwa min tahon na kaon natin, tahon ni kato. Naubos na sabi rin naman katao. Alam sinatad to ini. Ako ba lang yung maggaranto? Ana lahum jar. Pab'ashum kaliyad ang nasa ila amri. Daatan na lang niya sila. Ako rin gati, ako rin garanto nila na papanawag-tawa ka na sila. Kaya siya ini wala sinod pa ka-Islam. Sa wala siya sa kimuntara. Di niya siya pikilan. Kalau may maba, dahil wala sinod pa ka-Islam. Nahawak ito diaksyon Rasul alaihi salatu wassalam Al-Munzir ibn Amr amarin pag kusay ng nila al-Mu'anik liyamut mag-uus-us nila sa daya matay. Pila na niya